Ano mga boss, luto na, kaldereta. Kalderetang gabi, sinipalukan. Ayun o, tapos yung pinapaitan natin. Tapos yung kilagay. So, tingnan natin itong pinapaitan. So, ayan o. So, ang sarap mga boss. Wala dyan, punta na ako dyan kanina. Magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Andito po tayo sa Bani, Pangasinan project. Okay, so patapos na po tayo rito. Inaayos na lang yung granite nila, crystal granite. Yung mga tropa niya andito na rin para tapusin yung cabinet natin. So hindi pa naman yun na lang po yung hindi natapos dito, yung countertop, yung inalagay na granite. So yung iba tapos na, okay na. So pwede na po tayong mag before and after na ito pagkatapos nila crystal granite. Okay, isa nga pala, nag-sponsor sila madam. Ayan, shout out kay Ma'am Lunisita Orquiza. Ayan, po sila, nag-sponsor po sila ng kambing. So may kambing po dito, niluluto po nila ngayon. Tapos tinawag ko na rin yung ibang tropa natin. Magsisiming po tayo rito sa Bani, Pangasinan. Okay, so huling hirit sa tag-init. Okay, so tingnan muna natin yung mga tinatapos dito. Okay, so ito muna ipakita ko. Okay, so yan mga boss. So nilalagay na. Tapos ito malalagyan pa itong may center island pa tayo rito na maliit. So lalagyan din yan. Okay, so dalawang kitchen kasi yan, kitchen 1 tsaka kitchen 2. Ito yung sa may dirty kitchen. Tapos meron pa po rito. So dito naman yung nilagay dito, yung Black Galaxy. So ayan o. Okay. So ayan po yung isang gagawin nila. Tatapusin na lang po nila yan para may vlog natin. Bukas, balik po tayo rito kasi mag-overnight po tayo dun sa beach. So bukas na lang natin i-vlog. So ngayon, ano muna tayo? Picnic muna tayo. Okay, so yan po yung granite na rito ilalagay dun sa kitchen. Yung Black Galaxy yan. Okay. Matutulog kayo rito? Oh, tapusin na para may vlog namin bukas. Okay, so yan oh. Ano yung pinangdidikit ninyo dyan? Glue Max. Tapos yan lang. May kasama pa Marine Epoxy. Pagkahaluin parang ispat lang yung Marine Epoxy para matibay. Pero ito yung talagang kakapit.
Ayos. Tapos ito. Ngayon din yun. Okay. So yun yung ginagamit nilang pandikit. Kasi dodoblehin nila yan. Para mas makapal tignan pag dito mo titignan sa gilid. Tapos papakinisin pa nila yung mga boss. Ayun. Punta rito si Sir Crystal din bukas. Bukas. Okay, so ito po yung camping. So kinatay na po kanina, ngayon niluluto. Niluluto ni Bansyong Wei. Ikaw ba nagluto, Bansyong Wei? Ay, utan. Wala para si Bansyong Wei. Bilib na sana ako. May pa rito, mangga. Sinampalukan, ano pa yung iba? Paitan. Kaya paitan, kaldereta. Tapos may kilawin pa doon mga boss. Ito. Kilawin. Kilang kambing. Ayos. Sarap ng mangga. Papa Pe, anong masasabi mo kay kay Ma'am Lunisita? Hoy. Ano masasabi mo kay Ma'am Lunisita? Ang saya-saya. Ang saya-saya sabi mo. Saya-saya po, salamat. Ayan. Ikaw, Bansyong Wei. Bansyong Wei, ano masasabi mo kay Ma'am Lunisita? Ba't ka tumatawa? Bansyong Wei, anong masasabi mo? Anong ano masasabi mo nga? Anong Ay, wala, mahina. Mahina si Bansyong Wei. Mabain. Ang masasabi niya kay Ma'am Lunisita, yun ang masasabi niya. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Lunisita. Oh. Ay, si Bansyong Wei. Ay, ikaw talaga Bansyong Wei mga boss, luto na, kaldereta. Kalderetang kambing, sinampalukan. Ayun tapos yung pinapaitan natin, tapos yung kilawin. So tingnan natin tong pinapaitan. Prites. Ayan ang sarap mga boss Nga pa. Nakangiti pa yung yung sinampalukan. Sinong nagluto nito Mga boys. Yan ganyan tayo. Napuy dadi na yun ang nagluto. Okay na. Kain na kayo. Tara. Tara. Kain muna kayo. Okay, so ayan mga boss. So papunta na po tayo sa beach. Ayan dito lang po ito sa Bani. Anong address doon, Uncle? Sorip. Sorip. Barangay Sorip. Tuma. Ay, Tuma? Tuma ang Sorip tinagan natin. Bayda. Sorip yung beach mga boss. Barangay Tuma. Tuma. Okay. Saan tayo, Uncle? Ay, gilid. Buti na lang sumama si Uncle. Okay, so andito pa tayo sa Sorip na. Ay, Sorip Beach Resort. Ayan So pwede ka rin mag-overnight dito. So may entrance po silang 50 pesos. 50 pesos yung entrance, Uncle.
No overnight sir, one entrance. Ang entrance nan. Ayun, ang maganda. Aging ka naladamdamay sa aja ito. Pag ano mga boss, pag overnight ka, wala nang entrance. So, cottage na lang daw babayaran. Libre na rin yung parking fee sir, no? O, libre na rin daw yung parking fee. Idanuman, baga mo sa ating tibayaran yun. So, magkano ito? Yung palang sarada, tikas lang kapasipina, dagito iti tao. Dagito ay kwakas la team sumalpak ti dahito yung pito. Na tao ng dug, walaan. Kurang kay man ti extra po, madati... Adati ko na Puro kami malalaki. Okay lang ato eh. Manati na ikal. No, kas pagarikan no pito kayo, tito kayo gam no sobra kay sa nga polo ito nga buo. Manati banger. Balik ko ito yun. 5-4 ti bayad na. Gam kas timbalang katakkel ta bager. Madugbalin nga ati lang. Talam Awan ano mo ko sa takwa, ta kapasiti na lang ito. Ayun naman CR. Okay, so maluwang din CR. Hello. Malakas yung ilaw ang tubig dito, sir. Okay, malakas daw. Okay, 5-4 sige, uncle. Hello. Ito lang ba ni? Ito. O dito, punta lang kayo dito. Magamit. Maglayag ang gamit dito. Gamit nyo. O dito na lang yung, yung mga gamit natin sa kusina. O pwede rin dyan. Dalawang kinuha ko. Okay, so ayan naudlot yung pag-swimming natin mga boss. Pinasok ng tubig yung GoPro ko. Ayan, wala na, hindi natin makakasisid. So nakapagsisid pa ako kanina, kaya lang biglang naghang. So napasukan ng tubig. So ayun, kailan siguro ipa-repair yan. Sana ma-repair pa para magamit. Ayun lang ang problema natin ngayon. Hindi natin makakuha ng magandang view sa ilalim ng dagat. Wala na tayong pang vlog. So andun pa rin yung mga kasama natin. Naliligo doon. Yung iba andito. So sinubukan kong patuyin gamit yung electric fan. Ewan ko lang kung gagana. Kung gagana, ayos. Kung hindi, wala na. Baka pa-repair na lang natin o kaya baka hindi na pwede. So sana mapagawa pa natin yan. So tingin na lang ako sa online kung sinong gumagawa ng ganyan. Okay, tara ulit mga boss. So cellphone na yung gamit ko mga boss. Sira na yata yung GoPro. Ganda sana kung makasisid tayo. Ay. Nasaan yung mga yun? Ay. Doon silang banda. Nakalayo na sila. Tara doon. Punta nga natin. Parang mas maganda pa rito kaysa dun sa Bulinaw mga boss. Kukunti lang yung tao. Tapos mas malinis. Mas malinis yung tubig dito kung ikukumpara mo doon.
Ayan, no? Ayan, mga kaiba. May sakit. May sakit sa ata. Ayan, no? Ayos. May sarili kaming laban dito eh. Ang lalim, lampas tayo eh. Ganda. Saan? Ito, lampas tayo. Lampas tao yan? Ito, malalim. Ayos ah. Alam mo. Oh, malalim na. Ganda na, ayun o, lampas tayo. Ayos ah. May sariling lagun. Pwede rin mga bata o mga buso. Punta. Malalim dito, banda ko siya kayo rito eh. Masyadong malalim dito banda. Bedel. Wala ka dyan, magigit na picture ako. Yes, ang ganda. Linis. Linis ang tubig na. Malinis. Ganda sanang sisirin yun, no? Kaya lang yung ano, wala na. Yun o, wala, tapa. Ganda rito. Dito, sakay dito, may babaw. Ayos. Let's go guys! Mga amigo, mga amiga, uyog na sa lugar nga maabunda, maabunda, maabunda. Ayos. Dito pwede yung bata maligo. Kaya lang medyo mabato. May bato kaya lang di naman siya ano, hindi naman siya matalim yung bato niya. Ito may ano dito. Oh. White sand. Ayos, ang ganda. Ayos oh, pang bata. Oh, bantigi oh. Bantigi, yung bonsai na bantigi. Pinakamahal ito na bonsai. Pinakamahal din yung ano. Oh. Bantigi. Si urchin. Talaga, mahal yan? Oh, pinakamahal na bonsai. Bunutin natin kaya. Ha? Hindi, mahal din yung ano mo dyan. Multa. Oh, multa. Hindi mabunot, multa. Oh, ang taba oh. Ang taba. Hindi ko akala ng putol na Sarap nito. Ay, searching yan. Ayun yung nakarus. Oh, marami, may naghunt na nga eh. Oh, inanta yung iba. May putol lang. Oh, pinutol na. Hindi naman siguro dyan kaya magputol. No? Hindi na bubuhay sa kanyang kaya? Hindi. Ang dilig mo dyan, dagat. Okay, tinang kukunin mo. Ang pangalis dyan yung ano, sisinsilin mo. Ganon. Kaya lang bawal yan. Milyon ang multa pag nahuli ka. Kasi malapit nang maubos yan eh. Kaya naman pala mahal din. Dito lang sa Pilipinas, merong ganyan.
Ang ganyang puno. Buhay na buhay nga siya kahit sa bato na katayo. Okay. Ay, may ano, may isda oh. Ayan oh. Iinit. Ayun, may isda. Ayan natin doon. Pumilas ka, Alvin. Pumilas ka. Malayo yan. Ay, walang tao. Okay, so andito naman tayo sa Hideaway Restaurant Grill. So resort din dito mga boss. Ayan o. Katabi ito ng pinuntahan natin. Magkano po? Yung rate na lang po. Depende sa kung anong room. Ano yung pinakamahal po, Ay, ma'am? yung big house po. Yung buong bahay po. Oh, magkano po yung ganon? 12,000. Ah, 12,000. May ref na, may ano. Tapos yung pinakamura, 3,500 sir. Okay, Yung good so- for 5 people. ay mga boss, kung gusto nyong magano rito mga boss, pumunta sa Hideaway Resort. So 3,500 yung pinakamura, yung pinakamahal 12,000. Yung promise natin na ito, kaya lang, pasensya na sir, tayo hindi ko pa natanggal Oo. kasi kakalis lang. Ito yung CR sir. Ah, yun share nila. Ito yung CR. Ito rin yung tatlong, ano, ito. Pwede kayo, nagtating kami kasi sir ng ano, kahoy, kaya dito matatanaw mo yung dagat. Ah, ayos, ang ganda. Ganda pala. Ayun o. Kitang-kita yung view rito. Habang nagkakape. Ah, pwede kang magkape rito. Tanaw rin. 7.5. 7.5. 8,000 to 7. Ayun. Siyempre pag may ano, yung may okasyon, mas mahal Pwede na na. rin kayo mag-cottage na sir. Ah. Yung cottage free na yun. Yung video kay madam, hindi libre. Ay, hindi yata sir. Ah, hindi. Akala ko libre yung ano, Yung video ko. bahay kahit 20 people yan o ano, kasi malaki yan. 12,000 po. Ah, Buong bahay. so itong buong bahay. So ilang person pwede rito? Pwede rin sa mga 20 kaya lang. Hindi pa kami tapos naglinis sir Hindi pa Ayun, namin oh. nalagyan na ano, mga pob kasi Ayun oh, may TV na rin oh. bisita namin po. Pwede kayong may TV. Oo, 2 rows. With aircon sir. Ah, with Yung aircon na. kitchen, sir, opo. May So, sa meron 12,000 pwede na silang- extra gasol kayo kung sakali Oo. magkaroon kayo ng mga pan. 12,000 naka-aircon ka na. Opo. Ayan. 2 rooms and extra bed ito. Okay. Pwede rin diyan sir Mag- Pero yung karamihan, dito na sila sa sala, yung mga lalaki. Ah, yan. Ito po, opo. Ah, gano'n. Siya mga 3,500 or 4,000 po. Ayan, 3,500 or 4,000. So, ayan mga boss. Okay. Hideaway Resort. Ayun, may kuweba oh. Ayos oh. Hideaway. Ayun oh. Parang yung Reggie. Dito tayo pupunta. Oh, hindi pa huli. Mas malapit kaysa doon sa Sambales. Oh, may nabunsay na rito ng ano. Balete. Balete ito. Ayan oh. May ano doon oh. Ayos. Welcome to my guys. Hello. Hi. Kaya dito. Ganda oh. Magaganda. Wow. Ay, ang ganda ng view. Ang ganda ng view. Ayos. Ay, may bago tayong spot.
Ay, dito para sa tapos hindi mo pala. Ay, meron pang kuweba doon, oh. Ayun, no? Mga kasama natin, mga tropa, doon sila, oh. Si Tantan. Oh, kaway, kaway. Shout out, shout out. Anda. Eh, delikado to. Baba na tayo dyan, sa ilalim ng cave. Bumaba na ako rito. Hindi dyan ko. Anda. Dyan mo. So kaya ano, daan tayo dyan. Tara. Saan tayo pwedeng ano? Saan ba pwedeng dumaan dyan? Sa ilalim nito. Baka pwede rin dyan. Alanganin, binatawid. May daan? Wala. Ano, kontakan natin to. Pinagawa talaga to para doon. Finding snake. Ganda rin sana pag ano, yung drone, kaya lang sira na yung drone ko. Wala dyan, punta na ako dyan kanina eh. Dadaan ka lang ng tubig. Ano, tulak kita? Ay, hindi. Yun. Punta na nga natin to. Malalim? Malalim? Mali na yung tubig mga boss. Oh! Malalim! Andito po tayo sa Puerto Princesa. Ayos! Welcome to my house. Ganda! Woohoo! Ayun, no? Okay dito si. Dito si. Parang may nag-ano nga dyan, no? Nag-aapoy yun. Tanong pa ng uling gatong. No? Ay, may ano pa na dyan, no? Ilawan mo ba, ilawan mo? Kaya daanan dun sa kabila ko. Sisirang mo, no? Ilawan mo ba, ilaw? Ay, malalim mo lang dun, no? Kita ko. Nandun. Hintayin kita rito. May panel. May kuweba. Maluwag doon sa loob. Pasok. Ilawan mo, ano? Ilawan mo ba, eh? Cave yun, may cave. Tupin. Pasok tayo? Ay, may chinelos, oh. Pwede. Pasok tayo. Picture tayo sa loob. Tara. Let's go. Sige, lawan mo. Sige, May video naman eh. sige, pasok kayo. Gakang. Ano, okay? Okay, malawak. Ha? Malawak. Follow me, let's go. Ay, nakakatayo. Maluwang? Pasok po kayo, ano? Ay, nako. Ilaw. Ilaw. Ayun, oh. Kailangan natin mag-ilaw mga boss. Fireborn tayo dito, fireborn. Kinuha yung ilaw natin. Umakabot din dito yung ano. Dagat. Yun. Yung lakas. Ito yung aming anak ko. Pinaka master bedroom. Ayun, oh.
Isa pong may exit pang exit dito. Natural. Kumikin daw. Ayaw nga. Oh, wag mo hawakan! Nako, hinawakan mo! Dahil, saksakin mo yun dun. May araw dun. Curious eh. Dun o, saksakin mo dun sa kabila. Dahil, sa may araw ay. Na, maliit yan. Maliit ng butas. Okay na yan, okay na. Punta dito pag pag gusto mo lumayo sa bahay nyo. Wala na to, okay na. Wala na. Doon tayo sa kabilang dito sa taas na ito. Hanapin yung dragon. Tara. Pabalik. Adventure na. Pabalik. Adventure. Ayan. Yeah. Dapat ganyan, oh. Ano ba naman kaya? Ayos. Tara, Deb, punta tayo dun sa kabila. Yung may sirang bahay. Dito sa taas. Bawal na doon, bawal na doon. Hindi pa nangyari nun. Crab. Pag ikaw nakapasok ng RJ, bilib na ako sa'yo. Ganda. Ngayon natin si Canton. Ayaw si Canton. Ayun o. Shoutout kay parang Reggie. Dito tayo pumunta. Maganda rito. Paring Reggie, paring Ronald Capini, paring Jimmy Speak TV. O, dito na tayo pumunta. Mas malapit pa. Ayos. Ito pa, oh, may butas pa rito. Ha? Yan yung bunsay na ko, sabi mo kaya natin, no? Sabi ko kay Kuya, talian natin yung ano eh. Itali natin sa kuya. Dali na. Bunsay. Ay, kuya ko. Yung. Babaw na dito eh. Oh. Yeah. Let's go! Mga amigo, mga amiga. Ayoko nga. Ayoko. Okay, ando pa sila. Tara. Yung galing Bantigi, oh. Ganda. Ganda. Ayos. Okay, pang bata, pwede rin dito. Yan, pwede sila rito. Kung may mga bata kayo nakasama, so pwede sila rito banda sa may gilid. Okay. Okay, so ayan o yung mga tropa. Mga tropa natin. Ayos. Tayong mapasalan pala dito. Shout out. Oh. Hanggang doon. Ang dami. Ayan o. Maganda. What's up? Anong barangay na to? Toma. Tuma. Dito sa Toma. Sorry, Resort. Oh, sorry resort. Ayan. Oh, di ba? Tako yun. Okay. Kumukunda ng bato. Yan. The next day. Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. So ayan o, kaya gising lang namin. So andito kami sa ano pa rin, sa dagat. So in-explore lang namin yung mga katabing ano, katabing gilid ng dagat na pinuntahan natin. Ayan o, ganda. Ganda rito. So wala lang cottage dito, yung cottage natin doon banda. Medyo ano, pero pwedeng lakarin, medyo maano pa naman. Ano pa lang siya. Malapit lang. Ayun, no. Mababa lang, so low tide.
Linaw ng tubig. Ganda. May kuweba pa doon, oh. Banda. Ayun kuweba. Tingnan natin. Ayun, oh. Ay ba? Ayun pala, yun. Ayun. Tapos nasa yung isa. Ayun. Kuweba. Ano yan? Sobrang linaw ng tubig. Ganda ng mga bato. Tingnan natin ito sa taas. Medyo matalim lang yung mga bato rito. Ayun, nakakarating din yung tubig dito. Ano? Mas ganda. Dito palawan-tuan dito sa dagat eh. Oo. Ano, bantigi yan, oh. Hirap duman. May step siya. Dito sila kanina, no? Ay, kahapon galing. Kahapon. Ayan, oh. Andun po tayo. Doon po tayong nanggaling. Ano, bantigi rin yan. Mas ganda rito. Ayan ang asin. Oh. Naging asin na lang siya. Oh. Oh. Kaya lang parang ba't may nagkahanti ito kuya? Hindi ba may nadanan tayo doon mga nagbubonsay? Oo. Hindi naman may nagkahanti. Ayan, oh. Okay, so ayan, oh. Meron pa rito. So, bandang dulo na to mga boss. Pero may nakatira rito, ayan, oh. Ayan, shout out dun sa may-ari ng bahay na ito. Okay, so balik na tayo dun sa area. Area natin. Ano yun, gagamba? Okay, so ayan, uwi na tayo mga boss. Daan muna tayo sa Bani, Pangasinan. So lumangoy pa kami kanina dyan. So yun nga, sayang hindi natin nakita yung hindi natin nasisid. Pero maraming magandang pagsisiran dyan mga boss. Kung gusto nyong mag-enjoy, kumuha lang kayo ng snorkel. Yun. Yan pwede. Pwede kayong magsisid dyan. Mag-snorkeling kayo mga boss. Okay, so ayan mga boss. Okay. So ayan, kita po tayo sa susunod na vlog mga boss. Sa before and after ng Bani, Pangasinan. So papunta na po tayo ron
So sunod ko na lang po yung video natin. Okay, hanggang dito po na yung vlog for today po natin mga boss. Kita-kita po tayo sa next video. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. God bless.